Hello guys, in this video we will try to configure devices using the iOS commands, and to do that we have two routers, two switches, two workstations per LANs. All we need to do is to connect these devices based on our previous nga discussion katong video nga akong gibuhat. Same, we will be using the serial 00 for both our routers. And do not forget to label your router or your node kung asa nato gi-connect ato ang serial cable. And for the IP address, later on mailahan naton sa atong ibutang diha once na check na nato or na determine na nato pila ka network nag-exist sa ato ang illustration. So SE0/0/0, and to connect router to your switch, we'll make use of the straight through cable. Ay, sorry. Nabutang na ko siya sa RS232. Ayan, we have fast Ethernet. And another, we have fast Ethernet for the PC. Same with the other side, fast Ethernet 00. Again, we are using this cable because we are connecting two different devices. Ayan po. So, let's do the labeling. So, I remember kanisya ako gibutang sa fast 00, right? And then sa PCAS router, same, fast 00. So, in the real world, kani siya nga mga nodes dinhi og kani dapat butangan po na siya og label, no? So dinhi di na lang nako butangan kay madugay na ta. So in the real world man good, posible nga kani nga wire and kani nga wires or cables dili ing ana lang kamubo, right? Kay kailangan man nimo i-connect ang imong devices within the classroom or within the laboratory room. So naay chances nga tag-as ni sila. And naay chances for sure nga dili gining ani atong design. So mara lang na siya logical representation nga okay, ani ang mahitabo sa addressing, sa arrangement, no, ang sa structure sa imong addressing. Alright, ahan ako dapit. Yeah. So next to this is we need to determine kung pila ka networks ang nag-exist dinhi, so that we can compute for the subnetting matrix nga naa diri sa akong Excel nga gibuhat. Okay? So again, isa ka hint para ma-determine nato ang number of networks is to count the cables connected to a router. So sa kani nga router, we have router 0 na siya duha ka cable. So pasabot na nay duha daan. Kani siya nga link, and then the link from the router 0 serial 0/00 padulong sa router 1 nga naka serial sa serial 0 gihapon. So this is one network, this is the second network, and then we have third network. So by seeing that exhibit, makaingon ka nga to ra imong network, right? But based on the computation sa atong subnetting, wala kay makita nga 3 ang exact niya nga result. Why? Kay mag-base man ta atong positional value. So, unsa ni siya? This is binary 2 to the raised to the power of 7. Yeah, that's 1 to 8. Kani siya 64. This is 32, 16, 8, tama. 4, 2, and 1. So, i-change na to into a smaller size para makita ninyo. Ayan po. So, ang output nato sa number of networks mag-determine sa ila gihapong positional value. So, kung makita ninyo dinhi, wala mo'y nakita nga 3, di ba? Kay based sa ato ang exhibit na atay 3 ka networks nga nakita. But based on the computation, wala na siya. Wala'y fix nga ang result niya is 0, pero na nearest. No, basta kay dili lang ta mo kulang sa 3,
So, possibly 4, pwede siya 8, pwede siya 16, bahala ka. Pero di siya pwedeng 2, no? Nga nang di man pwedeng 2. So, sige, balikan na to ang equation sa pagkuha sa number of networks. We have n is equal to 2 to the power of n, right? Ana siya, no? So, by the way, kaning n din he is network. Okay. So, assuming kung ang gamit nimo nga n din he is, say for instance, nagbaro ta og pila. Say for instance, natay 2 to the power of 1. So, with that, ang answer nimo ana, nagihapoy, hala nga naman ito nakita. Okay. So, this is 2 to the power of 1. So, yeah, nakay di answer na niya daan. So, naatay 2 networks nga ma-produce if 1 ang atong i-borrow from the host part sa atong IP address. Take note nga kaning naka-red, no, kaning coloran nako og red, mo ni siya ang atong host part, mo na siya ang 8 binary in 8 bits sa ato ang host part. Okay? So, what if mag-borrow ko og, so pasabot kaning 2, x na nidaan, right? Dili pwede nga 2 ang imuhang i-compute sa imong subnet kay naiisa didto nga dili nimo makomputan. Tama ba? Right. So, okay. Try na to og ato ang 2, or I mean, atong n will be equal to 2. Okay? So, 2 to the power of 2. So, kung tanawon nato dinhi ang positional value niya, this is 0, 1, 2. So, power of 2 ni siya. Therefore, naatay network nga ma-produce diha nga upat. So, with 4, kaya na ba niya i-fulfill ang tulo ka networks based sa ato ang design? Yes, kaya na. Napakay sobrang isa, right? So, pasabot, kani ang ato ang gamiton. No? Pero kung tanawo naman nimo siya, kaya naman nimo siya i-determine nga upat day na siya ka networks, no? Nga 2 day imong i-borrow or 3 day imong i-borrow. So pasabot kung duha ka bits ang ato ang gigamit atong gi-borrow, kaning duha dinhi, okay? Mahimo na siyang part sa ato ang network address. Wherein again, unsay pasabot ato, ang imuhang network bits nadugangan og duha. So, ang default nga kanita ng 3 octets na ni siya 24, right? Giplasan nato og duha ka bits. So, nahimo na siyang 26. So, kanang 26 nga prefix, mauna na siya ang basis nato sa atong subnet mask. Okay? So, nga naging unsa ang dili pag-compute sa subnet mask? Ma-determine nimo ang subnet mask based sa number of network bits nga gigamit sa imuhang addressing. So, pasabot kaning first octet gigamit man siya for network part. So, kapag ka itan-awo nato ang iyang positional values, no, i-add up nato ni siya tanan, that's equal to 255. Therefore, atong subnet mask is 255 dot ang ikaduha nga octet gigamit gyapon siya for network part, yes, so nagyapon kay 255. Ang ikatulo nga octet gigamit gyapon siya for network part, so you have 255. Ang ika-last nga octet by default di mo guna siya ginagamit, no, kung class C, supposedly 0 gina siya, but then nag-divide man ta og 4, therefore nagborrow tag duha. So with that, ma-modify ang imong subnet mask para lang maka-create kag upat ka networks. So, unsa dayon imong new subnet mask? Take note nga nag-borrow tag duha, and then their positional values are 128 and 64. I-add up nimo na siya. So, nakay positional sum nga 192.
Tama pa ko? Okay. I hope nga tama ko. Yeah, tama ko. Okay. Okay. Now let's proceed to the computation of the network address. Sa kaning subnet mask, ako lang sa siyang ibaba, right? Di rin ako ibutang para ma-utilize nato ni nga space. Take note nga pagbuhat sa ato ang pagkuha sa ato ang matrix, pwede nato gamiton si kinsa nga ito katong pwede nato gamiton tong network ID niya. I mean naka-generate man tag number, 'di ba? So ang network number nato mag-start gihapon sa network 0, right? So, i-drag down na lang nako. Taman sa network 3. Nganong network 3 ra kay nagsugod ta sa 0. So again, ang 0 kaon ako ihang binary equivalent. That's 0. Ang 1 kaon ako siya. That's 0, 0, 0, 1. Si 2, pila ni siya. That's 1, 0. And si 3, that's 1 and 1. Right? So, kanina dahil basis na to siya, guys, para makuha na to ang network address. So, pasabot, ang first network ID na to will be 192.168.4.0. Why 0? Kay ang ato ang binary equivalent sa network 0 is 00, meaning to say naka-off. Therefore, you can't utilize the positional values nga naa sa taas, right? So, ang ikaduha, we have, piyon na lang nako, 192.168.4. Unsa ning pinaka-last. So, tanawan na to, na-value sa 64 nga part. Therefore, this is 64. Then, hipod, na ay naka-on sa 128. Therefore, this is 128. And then, sa last nga network, naka-on tanan. Therefore, i-add up ni mo si 128 plus 64. Making it to become to pila gani 192. So kung tan-awon nimo ang pinaka-last nga network pod, that confirms to your subnet mask pod nga sa last nga octet. Okay? So how about this, the usable IP? So once nakuha na nimo ang network ID, sayon na lang, no? Wala pa din nato na compute. Saan nimo pag-determine ang sa iyang number? Take note, mga guys, na ang nabilin nato din is only 6, right? So 8 minus 2 natay 6 nga gamiton to compute for the host. Tama? So our equation is 2 to the power of n minus 2. Okay, so this time natay 2 to the power of, ang n nato ang nabilin is 6 minus 2. So, pila atong output? We have 64, right? Minusan na to siya og 2. That's 62. So, mao na ni siya ang ato ang say tawagan ni usable IP per subnet. Okay? So, mao na ni siya dinhi. Kung taawan nato ni siya, this will become 1 padulong sa 62. Ayan. Okay, dako ra kaayo ang space. Paano to? Di na nyo makita. Okay, smaller ko na lang ni siya. Wait a minute. Ayan, so okay lang tong sa taas. Nga di na nato makita. Okay, and then small nato ni nga part para masiko. Okay. So, the broadcast address will be 63. By the way, wala ako ka-mention sa inyo ha, nga tanan nga broadcast address, pag inyong kaon ng iyahang binary equivalent, ana, ang equivalent
are or will be all ones. Yeah. Next we have nakuha na nimo ang 64. So next will be 64 plus 62. This will become 65 to 65 to 1 to 6. So for sure, kung 1 to 6 na, ang imong broadcast will become 1 to 7. And then proceed ta dinhi. This will become 1 to 9. I-add nyo sa imong network to so 1 to 8 plus 62, we have 190. And you have a broadcast address of 191. And then last network is from 193 to 254, making the last broadcast address to become 255. Ayan. So, nakabuhat na taog matrix. I hope nga makatabang ni siya, no? So, katong naglibog pa ani nga part. So, balik-balik ra ni siya nga discussion, guys. Sabton lang gid yung tarong balik-balikon. So, kapag kanaan na tayong ani, no, naatay sobra isa. So, i-assume nato nga dili lang nato gamiton si last network. So, ang atong gamiton kanilang tatlo. Okay? Ay, sorry. Ano to? So, kanilang atong gamiton si 4.0, 4.64, and 4.128. Okay. So, ipagamay sa nako si Packet Tracer para makita rin ninyo ang addressing na to. Ayan. So, I'm now ready to put the appropriate nga addressing nila. So, dinhi, gamiton nako si 4.0. Okay. And then, sa diri nga part, gamiton nako si 64. Ayan. And then, kani nga network, gamiton nako si 128. So, again, pwede po na to i-indicate ang iyang usable IP. So, this is 129.2.190. Now, usahay ra ba na lahi atong giyaw-yaw, lahi po atong gisulat. So, I hope nga mag-gets ra po ninyo akong ginayaw-yaw. Pareha sa last nga video. Lahi akong gimin, pero lahi ang nigawa sa ako ang therefore daghan kaayo kog errors dito sa video nga I hope ma-gets ra po ninyo. So 64 na siya ipadulong sa 26. Ayan, and then the first we have dot 1 to dot 62. Okay. Ayan. So karon dito na ta sa pag okay, padayon na lang sa nato. So, kaning si serial, pwede ko mag-address of that one. Kaning PCAS, I can make use of that 2. Si fast ethernet dinhi, pwede ko mag-address of that 65. Lahi na nga network ha. Kaning dinhi, na node, kani siya. Gamiton ako si ganin nga network, 128, therefore 129, pwede. And then si PC0, pwede ko mag-address sa iyag 1 to 6. Wa pa ko ni gawa sa ako ang network. And then kani siya that 125, baliktad na noon. Okay, so kani pod siya nga PC, butangan ako. Human na si 129, so 130. And kani nga PC, butangan ako that 131. Ayan, we're done with the labeling. So, pasimutan na mo sa real world, maging ani po ko, di man ka mag-click-click dito, no? So, ang gamiton nimo for labeling will be a paper nga i-cover nimo sa wire, no? No? Ayan.
So pasensya guys kay daghang kagsaba sa palibot. Okay. So the kadto bitong gi-mention nato nga console port. So kailangan nato gamiton, right? So pakita nako si router. Kaning blue ang label dinhi, kani atong gamiton again para ma-configure or ma-manage nato si router. Dili lang si router, pwede po si switch, pero di na nato i-discuss si switch kay naamoy network 2. Dito ninyo i-discuss ang switching. By the way, kung nakabantay mo sa wire na ay orange dinhi, so pag nakabantay mo ging ana, i-delete na lang na siya daan kay posible error na siya or di na siya ma-function. Pangitag laing port or pangitag laing wire. Okay? So, bantay na siya later. Kung green siya, okay na siya. Pag di na siya green, so pasabot there's something wrong with your connection. It could be the wire or it could be the port of the switch or the port of your PC. Okay, so I will be adding a new PC here, no, nga dili connected sa network, and kana siya maoy mo act as the monitor or controller sa ato ang mga routers, no? So as nako sa RS232, and then i-connect nako siya ani nga sa console port. Take note, connect nako siya sa router. Pwede pud naman nga connected siya sa network RS232, and then mo imuhang ipa-manage sa iyang router, no? Pwede po na siya. So pasabot part siya sa network, at the same time siya ang imuhang gi-assign para manage imong router. So what if dili ko gusto ana, ma'am, no? Pwede po na siya nga pag human na nimo configure ni nga router, i-click na pod nako na, ibalhin na pod nako ang wire niya, RS232 lang gihapon, then i-connect nako siya sa lain nga router. Ganyan. Okay? Pero mas ganito na lang, balik na ako sa daan ako ang setup. So, para makita niyo, kani siya nga PC4, maoy ipa-manage na ako ani nga router, console port. And then, kaning connected sa network, no, RS232 niya, i-connect gihapon ako siya ani nga router para duha ato ang manager sa atong mga routers. Okay, sa actual, by the way, duha man gud ka klase nga maka-manage ka, no? Kung i-double click nako ni siya, natay CLI command diha nga mao ni ang mogawas, right? Mao ni nga mga commands or mao ni nga mga codes. So pag pangutan-on gani mo continue with configuration dialog, just say no, just type no na na pwede na siya diha. Pero sa real world, dili man nimo mabuhat nga mo click ka og CLI command sa router kay ngano man rectangle in size lang na siya, wala siya monitor, therefore dili nimo kaya buhaton ni siya nga activity. So with that, i-practice na nato nga dito sa PC diretso mo agi. Okay? So unahon nato si pag-configure si router 1. So i-double click na ko si PC0 kay siya ang mo act as controller ni router 1. And then from there, add to ta sa desktop, and then proceed to a terminal, no? Leave as is lang na siya, and then mauna na siya. So sa real nga scenario, ing ana pod, no, ang inyong gamiton, madto mo sa desktop ninyo, pero kaning terminal mauna ni siya tong gi-mention nako nga puti last time, kato bitong third party nga application, no, para lang ma-manage na to atong router. So balik na ko, ana lang, no. Ayan. So karon kung makita ninyo na nata sa user exit nga mode, right? So dapat ma-change na nato. No, walay problema by the way kung enter kag kadaghan diha. So para ma-change siya into the next mode, all you need to do is to type enable. Okay? Or, i-exit na ko. Pwede ko, end lang. Ayan. So, na-change na siya from this mode padulong sa sharp nga mode. So, pasabot na naka sa, unsa gay ni siya nga mode, executive, user exit, nakalimot ko sa tong next nga mode. Okay. So, again ha, take note na ako sa PC26, but then, ang akong ginamanage diha is si router 0. Mo nang naapoy router dinhi. Okay? So, karon try na ko og activate si configure devices.
I mean, configure namali ko. Configure terminal. Pero, pwede ra pod para sa yun ra, config P na lang. Ayan. So, kung tanawa na to, na-change na iyang mode na config din hi. Meaning to say, nanata sa configuration nga mode. Okay, pasabot po. Nakasulod na ko sa router. Karon asay unahon ako configure first. Ang pwede na ko i-configure sa iya ha, kung ako si PC no, nga nag-control kay router, pwede na ko i-configure ang serial 00 sa router 0 and fast ethernet 00. Therefore, kailangan ako sila sudlan. Para makasulod ko sa ila ha, is, okay, before ta mo sulod sa mga sa specific interfaces, pwede na to i-rename ni nga router. Now, to rename a router, you can make use of the command host name and then unsay gusto ni mga name. Example, host name CCIS. So, this time, nakita ninyo, na-change na ang router to CCIS. And then, what else? So, before ta mag-adjusting ha, pakita lang ako sa inyo unsay pwede. Pwede ta magbutang og password. So, saan ganito siya? I will make use of the enable secret and then password. So, kani siya, pag imo na siyang i-activate, every time mo login ka sa imong router, niya mo type ka sa password, walay asterisk nga manggawas. Okay? So, later atang i-try. So, karon ayan na no. So, napaman ko sa config, ang pwede na ko buhaton is to set password. So, this time, tawagon ako si line console 0. Pasabot, kung balikan ako si physical ni router, nipasok ko sa kani nga node. Itawag na ko ni kay gusto na ko siya ma-secure, okay? Si console. Sige. So, ganyan. Line space, console 0. And then, enter. So, pagka dash line na siya, pwede na ka mo butang og password. So, the keyword is password. Password. And your specific password. Ayan. And then, do not forget to log in. Okay? Next, exit ko sa console kay moadto na pud ko sa line VTY 0 to 4 nga line. So pasabot ana class ni sulod ko sa auxiliary unya butangan nako security ang line 0 padulong sa 4. Same, you can arrow up na lang para di libog. Password is password gihapon. And then log in. Okay, unsa may result ani? Try na tog exit. Ayan. So pag ana, ayan, nana siya password nga pangayoon. So nato tong password, just password. Ayan, change siya. So enable. Ayan, mangayon na ba siya password nga password gihapon. Okay, nasayop ko. Ayan. Okay, config T. Kana i-familiarize man niya. Karon, aside from that, pwede pud nimo butangan og banner katong gi-mention nato last time. So kung sa ito katong gi-discuss nako last time natay message of the the day MOTD and then i-enclose nato sa sharp nga symbol. So authorized man itong message of the day, authorized access only. Ayan. By error ayun na mali ko. Asa day ko dapat magbutang og banner. Configure T. Okay, nasayop yata ako. Murag na kulangan ko og banner. No? Ay, sorry. Let's enter na lang ako. Banner. And then, sorry, MOTD. Authorized
So ayaw ka hadlock kung magka-error mo ha, i-activate lang otro ang inyong command. Authorized access only. Tama na ta na ayon. Tama na kaya yon? O sige, try tag-exit para makita ninyo nga naa na jud siya ayay ka. Naa na jud siya banner. So wait ta kadali kay nasayop ko og butang sa kani siyang command nako. Therefore nag-translating siya kay wa kasabot ang server unsa to akong gi-type. Okay? Ay, thank you. So exit ta. And then, ayan. So, nakita ninyo ang banner, mo ni siya ang iyang effect na siya ay authorized access only. So, depende na sa inyo sa inyong message diha. So, balik taglagin, may password is password. Enable. Password is password. Config T. Ayan. So, karon ready na ta mo pasok sa serial 00 atong unahon nga na-address nga 1. So, how to do that? So, tawagon lang nimo sa interface SE0/0/0. So, mailhan ninyo ang iyahang mode ha, tanawa. Nana siya -if. So, with that, pwede na nakubutangan og IP address. IP address space 192.168.4.1 space the subnet mask 255.255.255.192. Okay? Ayan. And then no shutdown. No shut. Ayan. What else? How about the timer? Nakalimot ko sa timer. Wait lang. Nalimot ko sa timer, guys. So, magpalabans ako din hi. Okay, palabans ako din hi ha. Sorry. Config, serial, set the timer. Okay, so to aday if ready ay, okay. So, balik ko dito. Ayan, nabuhat na siya. So, para maka-set kag timer sa interface, ayan lang, clock rate 9600. Okay, what else? So, pwede ko ma-exit. Ayan. And then, pasok na pud ko sa Fast Ethernet 00. So, same int FA00. Na siya -if. Therefore, pwede na ko makaspecify sa IP address. Pwede ba ko mag-edit din hi? Kasi address na to din ha. It's 65 665 same ang subnet mask. And then no shut, dapat mo green na siya. Ayan, so nag-green na siya guys, pero kaning atong cable din hiwag gihapon ni gana. So let's try to change the PC kay basic PC ra ang problema. Balikan na to siya connect. Fast Ethernet, try na to 4. My God, na naman ni. Ayan, wait sa takadali kung mapula ba siya or green ba siya. Okay, wala jud. So kung di siya mag-green, posible nga ang problema nato is the switch. So pwede na ko pulihan og laing switch, right? Okay. So, akira mo diya guys, magdugay-dugay na kayong discussion. Fast Ethernet. Okay, so 1. And then 2. 1, 2. Ayan. Okay, hulat-hulat lang takadali. Next, okay. So, na-configure na ako si Fast Ethernet and kani, no? Ipaulahi lang nato si PC, pero pwede na nato iuna si PC. Okay. My God, nawala akong pag-configure sa iya haday. Right. Console. Try na tong naara ba? Ayan, ay, salamat naara siya. Okay, nagpula na siya. Okay, nag-green na sila. Good. Ayan na. So we're done with Fast Ethernet 00 and serial 00 on router 1. But then, kani siya naka-down pa because ang PCAS line niya, PCAS end niya, naka-off pa. So, pwede ta, itry sa nato nag-configure si router
Unsa ni nga router 1, right? So i-double click na pud nako ni si PC nga controller, desktop, terminal, and then no. Take note guys nga si PC4 na akong gigamit katong dili wala na belong sa network, and then siya akong gipa-manage sa router 1. Okay, so same process, enable config D, and let's rename the router into segs. Ayan, so na-change na siya into segs. Let's put some password. So this time di na ko i-secret. So line console 0. My password will be password lang gihapon. Log in. So kana ra i-familiarize lang na inyo. Exit ko ka isa, kay pasok ko kay line VTY 0 to 4 and activate the password. I-arrow up ko lang to siya kay kapoy na mag-type, and then log in. Ayan. What else? Exit ko para makabutan ko banner. So the command is banner motd and close. Kapoy na hawa o sample lang na siya. Okay, so in close na tag sharp. Ayan, try tag exit. Ayan, kapoy na hawa. Okay, so tanawa ang kalahian nga wala ako nagamit sa dinhi, wala ako nagamit og enable secret. Sa PCAS router nagamit ko enable secret. So kung mo-type ko dinhi na ay wala di gihapon. Sige na lang, nagkamali ako. Enable config T. Ayan, so kaisa lang, ano lang dahil lang difference, kaisa lang siya nangayo og password. Okay? So, padayon ta, sulod ta kay interface serial 000, and then activate ko og IP address. Unsa yung IP address? 192.168.4.2. Subnet mask is 255.255.255.192. Enter. No shutdown. Mali ko. No shutdown. Pwede ra. And ang sinalimtan nato. Okay na. Okay na siya. Karon exit ko kay pasok ko kay int fa0/0. Putangan ako address nga. Arrow up na lang nako ang address ni fast ethernet is 129. Sorry. 129. Tama na ba ko? 129. Yeah. Ayan. No shut para ma-turn on siya. Ayan. Nag-on na silang tanan guys. Okay? Ayan. So, what else? So, in reality po, dili ka makabuhat aning ingani, no? Wala ni siya sa real world nga mag-click ka ana nya mo successful siya. So, yung buhaton, dito lang gyapon ka sa PC, but then i-X na ko ni dito ka sa command prompt, wherein you will need to make use of the ping command, no? And then, asa tanga router karon, okay, na ako sa router nga kani, iping na ko si 1. Try na ko 192.168.4.1. Ayan. So, dapat na siya i-return diha nga, oh my goodness, it's request timed out. Na hindi siya kaabot. Okay, pero sa inyong mobile pod, dapat ingani inyong gamit. Nga na wala time out man siya, 192.168.4.1. Di siya kaabot. Try na to din sa wait a minute. Pwede man yata ta mag-ping diri na. Exit. Try tag ping. Ping 192.168.4.1. Invalid input.
Ayan siya. So, mag-ping di ko sa gawas, no? Na ako sa second nga mode. Dito ko pwede maka-ping. And then, kung makita ninyo yung result, sending 5. Time out 2 seconds. So, taawan ninyo successful ang iyahang pag-ping. So, 505. Ayan lang. Na-success siya. Wala siya ni fail. Okay, so na ta. So, humana nato na configure si serial, fast ethernet. Take note, by the way, nga atong gi-change ang name, no? So, pwede po nga i-change na lang ninyo din para din muwa, no? Segs, label raman na niya. Wala siya bearing sa inyong configuration si CIS. Okay, so this time we're ready to configure the PC. So, ang PC, ayaw siya i-configure na dito sa dinhi, no? Dinhi sa imong controller kay naamay kaugalingon nga mata, ilong, keyboard, mouse ang PC. So there dito na lang nimo siya i-configure. So asa ko sa 130. So akong address dinhi will be 130. Subnet mask is 192. Default gateway will be 192, right? 129, I mean. 129. Ayan. So, sa PCAS, double-click na po na ako siya. And then, ato ko sa iyang desktop, sa IP configuration. This is 131. Yeah. 192. Gateway will be 129. So, kanina itong gibuhat, ang equivalent ana sa real world is, manibe, pakita na ko sa inyo ha. Click ninyo ang network places. So, i-open ninyo ang iyahang network places. Wait, ako ipakita ha. So, i-open ninyo ni nga naman ni, lahi naman ni siya. Okay, wait a minute. Ayan, dinhi ka sa network and sharing center. Why ni gawas, pag-click na ako na speakers nga window, wait lang. Okay na siya. So, dinhi siya, no? Kato atong gibuhat sa PC equivalent to siya kung gi-access nato yung network places and then gi-click nato ni siya and then properties. So katong pagbutang nimo og IP address, subnet mask and gateway mo ni siya nga proseso nga gi-simulate nato. Okay? Yeah, mo to siya. So we're done with this LAN. Proceed ta diri sa PCAS. Si PC5, ito ko kay so, ang address is hala, unsay address ni PC5? 65126 na. Okay, na 126 192 and the subnet gateway is 6565. Okay. And then kaning ikaduha na ako'y 125. Subnet mask is 192. Gateway is 65. Ayan. So, kung mag-ping ta dinhi, paano to? Try na to dinhi ha. Kaya na naman siya, functional naman si PC125. Try na to ping ang ihang, kinsa ni siya, ihang gateway. Ang gateway niya is 192.168.4.65. Ayan. So, ingani supposedly ang i-return nato, no? So, pag ingana gani inyo ha, gamit mo mobile nga packet tracer, pasabot good ang inyong configuration basta kay walay nawala nga packet. Okay? So, what if iping nato si next to 65, pwede na to iping si try na to ping ang 1. Kung makatabok ba siya? Katabok gihapon siya. Okay? So, how about ping nato si 2? Katabok ba siya? So, maragwa na siya return, no? Then, nag-time out na siya. So, basta kay di pa makatabok si PC pa dong dito ha. Try na diri sa PCAS. Kani nga PC sa iyahang command prompt. Try na to ping ang iyahang gateway. 192.168.4.129. Tama ba ko? Okay siya.
So maping niya ang iyang gateway. How about si dot 2? For sure maping na niya. But then kani nga PC di gyapon na siya katabok didto. Kay nga no, naatay kulang nga configuration which is katong si RIP. Okay, so para mabutangan niyo yung RIP, saan niyo si RIP. So, balik ta din sa ato ang controller terminal. And then, activate ta sa router RIP. So, asa ko nga mode na ako sa ikaduha nga mode, sa config mode, I mean. And then, execute na ko si router space RIP. And then, akong gamiton si network. And then, i-add na ko si 192.168.4.0. Okay? So, isa raman na nag-exist nga network. So, siya lang ito ibutang. So, Picas pod, i-click na po na ako si PC5. Ay, ano naman to? Para ma-manage niya si... Ayay ka. Sige, itong password na to. Password. Enable. Nasayop na ako password. Password. Config T. Sa to, ang kuan daw, router RIP. And then network. Space 192.168.4.0. So, mag-expect na din nga okay na ni tanan. So, i-try na to si PC. Since connected man siya sa iyang network, pwede na ako mutabok sa 2. Command prompt, try ta ping 192.168.4.2. Pasabot, akong gi-access kung makatabok na ba ko din here, right? Ayan, nakatabok na siya. So, kaning si PC05, nakatabok na siya dinhi, katabok na siya diri, katabok na siya sa 2. For sure, makatabok na sa 131. So, let's try pinging 130. I mean, 130. Laka, dili siya. What's wrong? Ayan, okay na siya. Nagkuan na dahil siya, nag-establish pag connection. I-outro na to para makita ninyo okay na siya. Ayan siya. So, mo ni siya guys, ang example sa configuration sa atong devices gamit ang command line interface or gamit ang iOS commands, and we're using two types of controller na gamit ta og isa ka PC dinhi nga dili connected sa network, and then sa isa na gamit ta og PC nga connected sa network. Pero pwede ra gyud isa ka PC kani nga PC ang imong gigamit, pero ibalhin nimo ang wire kung human naka-configure sa iya ha para balhin nimo siya sa lain nga router. So I hope nga naamoy nakuha. So mag-expect mo nga ani na ang type sa ato ang activities sunod, no? So dinhin na mo or ano to kadto na mong sa kani nga part. So i-familiarize lang to siya nga mga commands, mao ra gyud to siya ang magbalik-balik. Dili ni pareha sa atong programming nga magkapuyon pa kag analyze, right? Okay, thank you so much for listening. Bye.